Welcome back mga kachapsoy. Yadi na kita sa resulta sa Maestro Waray Survey, kundiin gimpakainan tan 313 katawo, kunana ang pinakamarasa nga karanon sa Pasko sa Northern Samar. Tungod ang manguna sini nga survey, maon aton paghihimuon sa aton vlog. So ibig sabihin, iba-vlog ta ang manguna nga resulta sa aton survey. So ang aton pagpipilian, maon masunod. Sinangdayan, garang-garang, ngan, pikin. Base sa resulta sa naton survey, nasugad ang 62% nga ang pinakamarasa nga karanon sa Pasko sa Northern Samar mao ang sinangdayan. So, karagsid dun siton, mas daramo sa mga waray nun ang naruyag magkiris-kiris. Opo, ito magsutsugad, maglidong-lidong san kanda. Ito gimpipi ang karan, di kang kahuman, pagkiris-kirison, maito na kanda karuyag. 62% sa mga respondents ang nagsusugad nga sinangdayan ang pinakamarasa nga karanon sa Pasko sa Northern Samar. 22% man ang nagsusugad nga ang pinakamarasa nga karanon sa Northern Samar mauan garang-garang. Karagsid nun, out of 100%, 22% la naruyag san garang-garang. Karagsid nun siton, mauleton yung mga 22% ang narisan patong-patong. Iton, sa sugad. Kaya diba, garang-garang patong-patong. Iton, 22% la naruyag sa patong-patong. Mas naroy talaga, nagbimi-mi. Iton. Dikan, ang bago sa survey, 12% la ang nagsusugad nga ang pinakamarasa nga karanon sa Northern Samar ang pikin. Siguro ko, mao na 12% la ang bumuto sa pikin kay nadirihaw ng iba kay manipis. Manipis. Pagdadamdam, wala ka mala manadamdam kay manipis. So, basahon ka ang mga comments sa ating mga respondents. Ang bago din ni Jeannie Pajares, sinangdayan daw kay maghihimo tawo-tawo. Upo, mayaw ito naghihimo mga tawo-tawo, naghihimo sin magkadordilain yung mga kortisin, mga basta upo, daramsan nahimo nga sinangdayan. Upo. Ang bagaw man ni Edna Francisco, wara ba sir sa choices antiniato? Ang baton man ni sir, waray, kay ulang didinian, piniya. Nagpiperinya lugod, daramo. Nagpiperinya, mga damo. Opo. Ang bago man ni Pitalyo B. Ilma, I love Peking. Don't you know that I love Peking, mama? Huh? Yes. Opo. May ito ng bago niya, no? Hi, nakakamiss. Karasa labi na kung daramo ang lati. Opo. Totoo ito, marasa talagaan. Pikin labinda mo ang latik. Opo. Ang bagaw man ni Munina Kamilan, marasaan moron. Pero wala po sa atong survey. So, next time na la, ito yung moron. Murong lugod, daramo diyan magmurong sa Samar. Opo. Ang bagaw man ni Miguel Rubiano, sir, pwede tanan? Iton. Sayo la ang pili. Kay maito niya nagsasaramo kan kalibutan, kay ginaranggapanan la. Opo. Kan Juan, kan Pedro. So, kung doon ka sa pagpipi sa sinangdayan, doon ka na. Kung doon ka sa pagpatong-patong sa garang-garang, doon ka na. Opo. Kung naray ka man sa manipis, dito ka sa pikin. Bago man ni Marivic Galit de la Piza, sir, pwede garang-garang ko nung sa sinangdayan, pero ito diri la ko no matigha. Iton, nagraot. Samantala man ang iba, ang paborito, ang matigha. Mas matigha, mas masarap. Ang bagaw sa iba. Ito. Ang bagaw man ni Ruel Nibraw, garang-garang, pero mabay sa daw ko no, ito may halo ng harina, di kan mayaon yes. Kay para daw ko no, malambot, para ko no, diri magrapak ang mga ango. Opo. Ang bagaw man ni Lisa Roncales, sir, maaram ako maghimo nga tanan. Upo, wow. Congrats kung maaram ka maghimo sa nga tanan. Ikaw na. Upo. Ginagawa mo. Ang bagaw man ni Victoria Pascua, sinangdayan kay marasa itun. Upo. Ang bagaw man ni Nining Manuokwe,
Sinangdayan, sir. Ito pareho ang paghimo san liningkuran san manaram. Ito na ang siton. Nandola sa nakamutang niya, liningkuran san manaram. Kam maram kam.